Tayo maghanap ng bahay ngayon eh. Kapit yung pista dito ba? Wala tayo matitira yung mga kamag-anak ko. At tayo maghanap ng bahay ngayon. Yung ano ba? Yung mura lang. Kaya para matirahan na nila magbakasyon sila ba? Uy, Chong! Uy! Ano bang ginawa mo dito? Ngayon sila, yung iniisip ko ba, naghahanap nga ako ng bahay. Yung matitira ng mga kamag-anak ko kasi magbabakasyon sila dito. Bahay lang yung kailangan mo? Oh, bahay! Bakit? May alam ka ba? Basic. Sabi ako na nabalitaan dito na. Puro na lang basic yung mga sinasabi mo. Hindi naman yan totoo. Para maniwala ka, puntahan natin. Tara nga! Tara. Ano ba yung motor mo? Hindi man magandar. Oh, ito na oh! Bahay! Suro na, maghanap pa na yung magandang motor ba? Ano to? Kaysa walang tulor. Ano yung sinasabi mo? Ito na oh! Mayari ba dyan? Meron! Ay, punta na natin! Ito na bahay oh! Sure ka talaga ba din na dito yung titirahan ay nililintahang bahay? Dito! Oh, ito! Na, mukhang... Ang luma na yan eh! Maganda pa to, Chong oh! Kita mo yung ato ko, sa busot pa oh! Hindi naman yung maganda! Dayan! Tingnan natin yung loob! Awag ko ng kuano, kahoy, kabuk-kabuk na magay na! Hindi naman magabok yan. Tingnan natin yung loob, Tara. kita mo. Tao po! Oh, tao! Sigurado ka ba na dito nandito yung mayari? Sigurado! 100%! Ay! Sino ba yan? Ay! Lumataw ko ito! Sino yan? Sino? Baka buksan tayo ng multo dito ba? Ang multo dito, bungo na. Nakakahadlok biya. Nakakahadlok biya basta magkita ng multo. Ay! Sino yan? Eh, Manong, pwede bang magtanong, dito ba yung pinarerentahan na bahay? Kasi isang kaibigan na rin nuna sa bunso eh. Gusto magrenta ng bahay. Asya! Hindi kayo nakakabali na pinuntahan kasi mali ay step. Dito ay talaga nireditahan ditong bahay na ito. So, kung gusto nyo tumingin sa loob, so, bakit hindi kayo tumingin? May mata naman kayo. Pasok. Grabe ka naman, sir. Sige, tingnan natin Tara, yung loob. pasok tayo, tara, Tingnan pasok tayo. natin. Itong bahay na ito ay luma na. So, kung gusto nyo magrenta, huwag kayong mahiya kasi mura lang ito. Sumura lang palang bahay ito. Kaso may pinaglumaan na pare. Nakakatakot, 90s. Okay lang yan. Yung may-ari nito, lulupas na yung lulupan na basta lulo niyang lulo. Lulo sa puso. Baka may napapakita mga nilalang dito. Nakakatakot. Pero, ano yung manatan natin ngayon? So, ito, kabinet sa aking lolo. Ito ang kanyang kabinet. Mukhang nakakatakot talaga to, Chong. Hadlock yun pa di. Kabisado ko naman tong lugar na to. Pakaw na bukanga mo! Ay, huwag kayong matakot. Kasi ito ay kabinet lamang. Itong kabinet na naman isa ay kabinet ng aking lola. Ganun pala. Yung isang kabinet, kanino yan? So, ito isa. Ay. Itong kabinet na isa sa aking asawa. Si asawa pala yan. Kami na pala kayo makatira dito. One big happy family pala kayo dito. Sana sila? Sila ngayon. Oo, marami kami nakatira dito. Actually, patay na yun talaga sila. Ito, patay na. Huwag kayong matakot. Actually, nandito sila ngayon. Oo, nandyan sila. Huwag kayong muna umalis. Kasi naghanda yung asawa ko ng merinda. So huwag kayong umalis. Huwag po na. Hindi na makaya. Uy, ano?
Siguro, pangit asawa ko. Asan ba yung asawa ko? Lourdes! Lourdes! Ano yung Lando? Ay, tiguangan ni si Pangita.